Sabi nga, sibat niya sa hanggang. Kaunta. Welcome to my live stream. Kain tayo guys. Pananghalian. Pananghalian namin alas, oras na? 3:45. Madadali rin. 5 million people, shout out. Kain tayo mga inahin. Nasa prop. Five million people in the house, shout out. Let's eat, let's eat. Let's eat. 9 million people now, shout out. This is it. Magkamay. Sampung milyon na nanonood. Mega love shout out sa inyong lahat. Oh, ito. Pilpil. Ganyan kami pag kumain. Hindi mawala ang pilpil. Isang like guys. Thank you so much. Bait naman ang viewer ko nag-like. Thank you po. 6 million people. Pa-like naman guys. Pa-like. Isang like lang po. Masaya na tayo. Two likes. Thank you so much guys. Nine million people here. Please like. Just one like. We're so happy. Thank you so much. Ganito kasi kami kumain.
Sa din ka naka-live kita niya? 24 million people, mega love shout out. Ang tanya ti mo man. Kanta na mo, Mizel. Why mo kinbel mo? Why mo kung kinbel? Amo nang hindi siya magkadto sa inyo ang live ko. Ano, buhay ta sa gimbel. Hindi agwa sa notification mo. Okay. Why pinang kita? $11 million people, shout out. Ganito kami kumain. Nakakamay. For likes, thank you so much. Very nice. Just biyak mo pa na. Anong account? Sa imo lang to ba? Volume. Magana kumain kapag mayroong meron tayong toyo. Yun, toyo. Toyo. It's toyo. Ano? Patay show. 4 million people and 4 million live. Thank you. Abot ng 24 black. Sana all ba? Kita niya, nagbubuhat. Nagtigad pa na yan eh. Gabi pa na yan. Late ang imo nga cellphone nga ang isa. Kuha na update. $7 million people. Naku. Basta may toyo.
Ang ba- One million people na tira. 5 likes. Thank you so much, guys. Like nyo lang, masaya na tayo. Iwi ng manok. Puwet ng manok ba? Pwede ng manok. Oh, sarap. Balbal atay. $5 million again. Thank you. 1 like is enough for us to be happy. Nine million people. 9 million people, please. Just give me 1 like. Thank you. $13 million people, shout out.
your likes. Don't forget your likes, guys. Five million watching, 5 million likes. It's enough. Motor. Motor. Simot. Buto na tira. Buto. Buto na tira. Buto mo. Ito naman. Sabaw ng hipon. Sabaw ng hipon for padanlog. Salamat po. Sili. Inadobong sili. Sino may gusto nito? Pampagana ito. Hindi pampagana sa kama ha. Pampagana kumain. Ako kama. Pwede rin. Pwede rin. Ako po? Diyos. Gali na gabong. Thank you. Gosh. Kay sino? Ay, Sadi. Sadi. Four million people. Oras ng paniningil. Nag-ano siya? Nag-duty na? Nag-duty sa mall? Oo. Sa diin sa balay nyo? Oh. Ang?
Kasi gabong asas dalam eh. Kami mo man sa pinakataas-taas gid sa tanan eh. Dito sa may babaw. Diyan lang sa balay niyo butang. Ang amon ng tugani nga ano ni pirato pang bili na ko ni 27k. Duwa lang na speaker ha. Bluetooth. Bluetooth lang tong amon. Enough na, finish na. Magbakali ka 25k Dragon TV. Ang ibig ko pala sabihin ang kwan dito na blang rano ang video yan gid lang rano. Amuran gani ang bako. Excuse me. Namit no? Sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y pag-ibig na. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang. Bakit di na lang tuhanin ang lahat? Uy, balikid. Ito nga lang. Idiwag, tanga. Ingay no. Mag-ingay mo na si Mani Arada. Bye-bye. Tapos na kumain. Bye-bye.